Magandang gabi, kapatid. May mga panahon bang gusto mong manalangin pero hindi mo alam kung paano? May mga pagkakataon bang nahihirapan kang magsabi sa Diyos dahil sa bigat ng iyong nararamdaman? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Sa video na ito, matutuklasan mo ang mga panalangin maaaring maging gabay mo sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Tulad nga ng sinabi sa Roma chapter 8 verse 26, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat, kaya't ang Espiritu ang namamagitan para sa atin at dumaraing sa paraang hindi natin kayang sambitin. Kaya't samahan mo ko, huminga ng malalim, manahimik sandali, at hayaang ang Espiritu ng Diyos ang gumabay sa iyo sa mga panalangin na ito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, iniimbitahan kita na mag-like, mag-comment ng iyong panalangin o karanasan. I-share ito sa iba at mag-subscribe para sa mas marami pang gabay at panalangin sa bawat yugto ng iyong buhay. Salamat sa iyong suporta. Saan hahanapin sa Biblia kung inahamon ka ng mga kaaway? Efeso chapter 6. Panginoong Diyos, pinalalakas ko ang aking sarili sa iyong kapangyarihan. Isinusuot ko ang buong baluti na iyong ibinigay, ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, ang sapatos ng ebanghelyo ng kapayapaan, ang panangga ng pananampalataya, ang helmet ng kaligtasan, at ang tabak ng Espiritu na iyong salita. Sa gitna ng mga hamon, tukso, at panlilinlang ng kaaway, ako'y hindi matitinag sapagkat ikaw ang aking tagapagtanggol. Turuan mo kong maging matatag, manalangin sa lahat ng oras, at laging handang lumaban hindi sa aking lakas kundi sa iyo. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang bawat laban na aking kinakaharap, na kahit hindi ko makita ang kalaban, alam kong ikaw ang aking tagumpay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Filipos chapter 4. Panginoon, sa gitna ng mga hamon, pagkabalisa, at pangigipit ng kaaway, pinipili kong magtiwala sa iyo. Itinatakwil ko ang takot at ako'y lumalapit sa iyo na may panalangin at pasasalamat. Salamat sa iyong kapayapaang hindi maipaliwanag, na siyang nagbabantay sa aking puso at isipan. Turuan mo kong maging kontento sa lahat ng kalagayan, dahil alam kong sa pamamagitan ni Kristo, magagawa ko ang lahat. Salamat sa iyong katapatan, sapagkat ang lahat ng aking kailangan ay iyong ipagkakaloob sa takdang panahon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung pumaharap ka sa kagipitan? Job chapter 28 verses 12 hanggang 28. Amang nasa langit, sa gitna ng kagipitan, sa oras ng aking pagkalito, itinuturo mo sa akin na ang tunay na karunungan ay hindi nakikita sa mundo kundi sa iyo.
Tulungan mo kong hanapin hindi lamang ang solusyon, kundi ang aral na nais mong itanim sa puso ko. Bigyan mo ko ng pusong may takot sa iyo, hindi takot na may pangamba, kundi takot na may paggalang at pagsunod. Ituro mo sa akin na ang paglayo sa kasalanan ay simula ng pag-unlad, kahit ako'y dumaraan sa matitinding pagsubok. Salamat sa iyong walang sawang paggabay. Sa iyo po ako kumakapit. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kawikaan, chapter 8. Diyos ng karunungan at liwanag, sa oras ng kagipitan, maraming tinig ang nais kong sundin. Tinig ng takot, ng galit, ng pagdududa. Ngunit ngayon, itinitigil ko ang aking sarili upang pakinggan ang iyong tinig. Tulungan mo kong hanapin ang iyong karunungan gaya ng isang mahalagang kayamanan, sapagkat ito ang daan patungo sa buhay, kapayapaan, at tunay na kaginhawaan. Bigyan mo ko ng pusong masikap, mata na nakakakita, at pandinig na handang sumunod. Sa iyo ko natatagpuan ng pag-asa, kahit sa pinakamadilim na sandali. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Isaiah chapter 55. Amang makapangyarihan, sa panahon ng kagipitan, pakiramdam ako'y uhaw, pagod, at walang lakas. Ngunit ngayon, inaanyayahan mo kong lumapit. Hindi mo ko pinapalayas kundi pinapatawag, at ipinagkakaloob mo ng walang bayad ang iyong biyaya. Turuan mo kong magtiwala sa iyong mga salita, kahit hindi ko lubos maunawaan ang iyong mga paraan. Naniniwala akong ang iyong salita ay tutubo sa aking puso at magbubunga ng pag-asa, katatagan, at kalakasan. Sa iyo ko lalapit, sa iyo ko kakapit, sapagkat ikaw ang tanging sagot sa bawat panahon ng kagipitan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung naninibugho ka? Awit chapter 49. Panginoon, linisin mo ang puso ko sa anumang panibugho. Tulungan mo kong huwag mainggit sa yaman, tagumpay, o kapangyarihan ng iba. Paalalahanan mo kung ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa kayamanang nakikita, kundi sa yaman ng pananampalataya. Ikaw ang aking kayamanan at pag-asa, hindi ang anumang bagay sa mundong ito. Bigyan mo ko ng kapayapaan sa puso at pananalig na sapat ka na sa akin. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Santiago chapter 3. Panginoon, kilala mo ang aking puso. Kung may mapait na panibugho o pagkainggit sa aking kalooban, linisin mo ito. Ayaw kong mapuno ng inggit, kundi ng karunungang mula sa iyo. Mapayapa, mahinahon, at may pusong marunong magmahal. Turuan mo kong makontento sa biyaya mo at huwag ihambing ang sarili sa iba.
Ipagkaloob mo sa akin ang kababaang loob upang makita ko ang halaga ko sa iyong mga mata. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aking dalangin. Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung hindi ka mapakali? Awit, chapter 40. Aming Diyos na buhay, sa gitna ng aking di mapakaling puso, sa oras ng pagkabalisa at kawalan ng katiyakan, lumalapit ako sa iyo. Tulad ni David, ako'y naghihintay ng buong pagtitiis. Naway dinggin mo ang aking daing. Iniahon mo siya mula sa pusali ng kaguluhan. Kaya nananalig akong kaya mo rin akong iligtas. Ituntong mo ang aking mga paa sa matibay na bato at patatagin mo ang aking mga hakbang. Palitan mo ng awit ng papuri ang bigat ng aking dibdib. Turuan mo kong magtiwala kahit wala pa ang sagot, sapagkat ang tiwala sa iyo ay siyang tunay na kapahingahan. Sa iyo ko ay naaalay ang aking puso na minsang hindi mapakali upang ito'y mapuno ng kapayapaan mula sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ito po ang aking dalangin. Amen. Awit, chapter 90. Amang walang hanggan, sa gitna ng aking pagkabalisa at kawalan ng kapahingahan, ako'y lumalapit sa iyo. Nakikita ko ang bilis ng paglipas ng panahon, ang kahinaan ng katawan, at ang bigat ng aking mga pagkukulang. Tulad ng sinabi ni Moises, ang buhay ay tila panaginip lamang, mabilis maglaho at puno ng hirap. Ngunit sa iyo, O Diyos, may katiyakan. Ikaw ang aming kanlungan sa bawat salinlahi. Ituro mo sa akin kung paano bilangin ang aking mga araw upang ako'y magkaroon ng pusong may karunungan. Palitan mo ng kapayapaan ng aking kalituhan at ng pag-asa ang aking pagkabalisa. Sa iyo ko inaalay ang bawat sandali. Naway ito'y mamuhay ayon sa iyong kalooban. Gawin mo kong payapa, hindi dahil perpekto ang paligid, kundi dahil ikaw ang kasama ko. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Hebreo chapter 12. O Diyos na matatag at hindi nayayanig, sa gitna ng aking pagkabalisa, pagod, at pagkalito, lumalapit ako sa iyo. Alam ko, Panginoon, na minsan ng aking kawalang kapanatagan ay bunga ng iyong pagtutuwid. Salamat, sapagkat ang iyong disiplina ay tanda ng iyong pag-ibig. Tulungan mo kong tumakbo ng may pagtitiis sa landas ng pananampalataya. Ituon mo ang aking mga mata kay Jesus. Siya ang aking gabay, lakas, at layunin. Turuan mo kong magtiwala sa iyo kahit hindi ko nauunawaan ang lahat. Nais kong mamuhay na may kapayapaan, kabanalan, at may pusong nagpapasalamat. Sa iyo ko ibinibigay ang aking puso na hindi mapakali at nananalig ako na ikaw ang tanging makapagbibigay ng kapahingahan. Sa pangalan ni Jesus,
Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung nagdadalamhati ka? Unang Korinto chapter 15. Amang Diyos na puno ng kaawaan, sa oras ng aking pagdadalamhati, pinangahawakan ko ang iyong pangako sa muling pagkabuhay. Salamat sa tagumpay ni Kristo sa kamatayan. Dahil dito, may pag-asa ko na ang pagkawala ay hindi panghabang buhay at ang kamatayan ay hindi ang wakas. Puspusin mo ako ng kapanatagan kahit ako'y lumuluha. Tulungan mo akong tumingin sa inaharap na may pananampalataya na ang mga mahal naming nasa iyo ay ligtas at bubuhayin muli sa araw ng iyong muling pagdating. Sa gitna ng pighati, ikaw ang aking aliw. Sa gitna ng kawalan, ikaw ang aking pag-asa. Sa pangalan ni Jesus na siyang nabuhay mag-uli, ako'y nananalangin. Amen. Unang Tesalonica chapter 4 verses 13 hanggang chapter 5 verse 28. Mapagpala naming Diyos, sa gitna ng aking pagdadalamhati, pinangahawakan ko ang iyong salita. Hindi ako nagdadalamhati na tulad ng mga taong walang pag-asa, sapagkat naniniwala ako na si Jesus ay namatay at muling nabuhay. At gayon din, bubuhayin mo rin ang mga mahal ko sa buhay na pumanaw sa pananampalataya. Aliwin mo ang puso kong sugatan. Patatagin mo ang loob ko na maghintay sa pagbabalik ng iyong anak na si Jesus. Bigyan mo ako ng kapayapaan na nagmumula sa pangakong makasama ko silang muli sa iyong piling. Salamat sa katiyakang ito na ang kamatayan ay hindi ang wakas, kundi simula ng walang hanggang buhay sa iyo. Sa pangalan ni Kristo Jesus, ang aming pag-asa at tagapagligtas. Amen. Pahayag chapter 21 hanggang chapter 22. Diyos ng walang hanggang kaaliwan, sa aking pagdadalamhati, ako'y kumakapit sa iyong pangako. Nananalig ako na darating ang araw na papahirin mo ang bawat luha sa aking mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, sakit, ni paghati. Bigyan mo ko ng pananampalataya na tumingin lampas sa aking dinaranas ngayon, sa bagong langit at bagong lupa kung saan ikaw ay mananahan kasama ng iyong bayan. Aliwin mo ako ngayon habang ako'y naghihintay sa araw ng kaganapan ng iyong mga pangako. Palitan mo ang aking pagdadalamhati ng pag-asa, ang aking luha ng kapayapaan, at ang aking lumbay ng pananabik sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang pag-asa ng bagong buhay. Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung ikaw ay nababagot? Ikalawang Hari, chapter 5. Aming Diyos na mapagpala, sa mga sandaling ako ay nababagot at nagdaramdam dahil ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa aking inaasahan. Turuan mo kong magpakumbaba tulad ni Naaman. Linisin mo ang aking puso sa pagdududa
at tulungan mo kong magtiwala sa iyong mga hakbang, gaano man ito kasimple o hindi pangkaraniwan. Ipaalala mo sa akin na ang iyong kapangyarihan ay hindi nakadepende sa paraan kundi sa iyong layunin. Bigyan mo ko ng lakas upang maghintay ng may pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, sa iyo ko po ito idinadalangin. Amen. Job chapter 38. O Diyos na makapangyarihan, sa mga panahon na ako'y nababagot, nabibigatan, at naguguluhan, paalalahanan mo ko ng iyong kadakilaan tulad ng ipinakita mo kay Job. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang lumikha ng langit at lupa at wala kang hindi alam. Sa kabila ng aking mga tanong, turuan mo kong magtiwala sa iyong plano at sa iyong oras. Palitan mo ang aking pagkabagot ng kapayapaan at ang aking pag-aalinlangan ng pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Awit chapter 103 hanggang 104. O Panginoon, sa mga sandaling ako'y nababagot at tila wala akong ganang mabuhay o magpatuloy, tulungan mo kong maalala ang lahat ng iyong kabutihan. Punuin mo ang aking puso ng pasasalamat at ang aking isipan ng kamanghamanghang karunungan ng iyong mga gawa. Salamat sa iyong awa na nauunawaan ng aking kahinaan. Turuan mo kong tumingin paitaas at hindi lamang sa aking sarili. Sa gitna ng pagkabagot, muli mong ibalik ang sigla sa aking espiritu, gaya ng agilang muling lumilipad. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Efeso chapter 3. Panginoon, sa mga sandaling ako'y nababagot, nawawalan ng gana, o pinanghihinaan ng loob, paalalahanan mo ko ng iyong walang hanggang layunin. Tulad ni Pablo, turuan mo kong magtiwala na kahit may paghihirap, ikaw ay gumagawa. Palakasin mo ko sa pamamagitan ng iyong espiritu. Manahan ka sa aking puso upang ang pananampalataya ko ay muling mabuhay. Salamat dahil ikaw ay may kakayahang gumawa ng higit sa lahat ng aking inaasahan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung may lihim kang galit sa iba? Lucas chapter 6. Amang mapagpatawad, salamat po sa iyong salita na nagtuturo sa akin na magmahal kahit sa mga taong nakasakit sa akin. Inaamin ko pong may galit akong itinatago sa aking puso. Tulungan mo kong palitan ito ng pag-ibig, habag, at panalangin para sa kanila. Nais kong sumunod sa iyong halimbawa, Panginoong Hesus, na nagmahal at nagpatawad kahit sa iyong mga kaaway. Bigyan mo ko ng kapakumbabaan na patawarin ang mga nakasakit sa akin at kapayapaan sa puso na hindi ko kayang likain sa aking sarili. Linisin mo po ang aking damdamin at pagkatao upang maging tunay na anak mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ikalawang Korinto, chapter 4. Panginoong Diyos, salamat po sa liwanag ng iyong salita. Inaamin ko pong may galit akong kinikimkim na hindi ko na kayang bitawan sa sarili kong lakas. Ngunit ikaw ang Diyos na nagpapaliwanag sa aking puso mula sa kadiliman. Bigyan mo po ako ng lakas upang itakwil ang galit na lihim kong dinadala. Linisin mo po ako at baguhin araw-araw ang aking kalooban upang maging kawangis ni Kristo sa kapatawaran, kababaang loob at pag-ibig. Salamat dahil sa aking kahinaan, ang iyong kapangyarihan ay nahahayag. Sa halip na mangkimkim ng galit, nais kong maging sisidlan ng iyong biyaya at kapayapaan. Ito po ang aking dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Efeso chapter 4. Amang Diyos, salamat po sa iyong salita na nagsisilbing salamin ng aking puso. Inaamin ko pong may galit akong kinikimkim laban sa iba. Galit na tahimik, ngunit lason sa aking kalooban. Patawarin mo po ako. Huwag mong hayaang maibigay ko ang puwang sa kaaway dahil sa damdaming ito. Tulungan mo kong alisin ang kapaitan, puot, at paninira sa aking puso. Itanim mo sa akin ang kabaitan, habag, at tunay na pagpapatawad. Tulad ng pagpapatawad mo sa akin sa pamamagitan ni Kristo, turuan mo kong magpatawad din. Palayain mo po ako mula sa lihim na galit upang ako'y mamuhay sa kapayapaan at kabanalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung dumanas ka ng matitinding kabiguan? Kolosas chapter 1. Amang nasa langit, sa oras ng kabiguan, ako'y lumalapit sa iyo. Punuin mo po ako ng iyong kapangyarihan upang ako'y makapagpatuloy kahit sa gitna ng sakit at pagkalugmok. Turuan mo kong magpasalamat kahit hindi ko nauunawaan ang nangyayari. Salamat po dahil iniligtas mo ako mula sa kadiliman at dinala sa kaharian ng iyong anak na si Jesus. Sa Kanya, mayroon akong katubusan at kapatawaran. Sa aking kabiguan, paalalahanan mo ko na ikaw ang may hawak ng lahat. Palitan mo po ang aking pagod ng lakas, ang aking luha ng pag-asa, at ang aking takot ng pananampalataya. Naway magbunga ng kabanalan ang bawat kabiguan at ituro ako sa mas malalim na tiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Unang Pedro chapter 1. Amang banal, sa gitna ng matitinding kabiguan, ako'y dumudulog sa iyo. Tulungan mo kong makita na kahit ako'y nasasaktan ngayon, may layunin ang lahat ng ito. Tulad ng ginto na sinusubok sa apoy, linisin mo po ang aking pananampalataya upang ito'y maging totoo, dalisay, at karapat-dapat sa iyong kaluwalhatian. Salamat sa buhay na pag-asa na mayroon ako dahil kay Kristo.
Kahit mawalan ako ng mga bagay dito sa lupa, ang aking tunay na kayamanan ay nasa iyo. Palakasin mo ako upang hindi ako manatili sa pagkadapa, kundi magpatuloy sa pananampalataya. Ituon mo ang aking puso sa kaluwalhatian na darating, hindi sa sugat ng kasalukuyan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung naging suwail ka? Isaias chapter 6. Panginoon, inaamin ko po na ako ay naging suwail sa iyong mga utos. Katulad ng sinabi ni Isaias, ako po ay may maruming labi at nanirahan sa gitna ng bayang may maruruming puso. Patawarin mo po ako sa aking pagiging matigas ang ulo, sa pagsuway sa iyong mga tinig, at sa pagpapabaya ng iyong mga paalala. Linisin mo po ako tulad ng ginawa mo kay Isaias, upang ang aking puso ay maging handang tumugon sa iyong panawagan. Bigyan mo po ako ng bagong puso, isang pusong sumusunod, nagpapakumbaba at nagtitiwala sa iyo. Gamitin mo rin ako upang ipahayag ang iyong salita kahit sa mga ayaw makinig. Salamat sa iyong habag at sa pag-asang hatid ng banal na binhi na iyong iniiwan para sa amin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Marcos chapter 12. Aming Ama sa langit, inaamin ko po na tulad ng mga magsasakang suwail sa talinghaga ni Jesus, ako rin ay naging matigas ang ulo. Sa halip na maging tapat sa inyong tiwala, ako'y lumihis at isinantabi ang iyong mga babala. Patawarin mo po ako kung ako'y nagkunwaring sumusunod, ngunit sa puso ko'y naging mapagmataas at makasarili. Salamat po sa iyong pagtitiyaga sa kabila ng paulit-ulit kong pagsuway. Naway huwag ko pong tanggihan si Kristo, ang batong panulukan ng aking buhay. Tulungan mo kong magpakumbaba, tanggapin ang iyong anak at sumunod sa kanya ng buong puso. Linisin mo po ako at baguhin upang maging tunay na tagasunod ng iyong kalooban. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Lucas chapter 5. Panginoong Jesus, ako po ay tulad ni Pedro, isang makasalanan na hindi karapat-dapat sa iyong presensya. Inaamin ko po na ako'y naging suwail at lumakad sa aking sariling kagustuhan sa halip na sundin ka. Ngunit tulad ng Ketongin at ni Levi, naniniwala ako na kaya mo akong linisin at baguhin. Salamat po sa iyong habag na hindi umiwas sa aking karumihan, kundi lumapit upang ako'y patawarin. Baguhin mo po ang aking puso. Gawin mo akong masunurin, tapat, at handang iwan ang dati kong buhay. Tulad ni Levi, naway tumayo rin ako at sumunod sa iyo ng may galak at pananampalataya. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Saan hahanapin sa Biblia kung kailangan mong patawarin? Mateo chapter 23.
Amang makapangyarihan, salamat po sa liwanag ng iyong salita. Inaamin ko po na madalas akong nakakalimot sa tunay na kahulugan ng kabanalan, ang pagkakaroon ng pusong mapagpakumbaba, mahabagin at handang magpatawad. Tulungan mo kong huwag maging mapagkunwari na panlabas lamang ang pagsunod, kundi magbago mula sa puso. Panginoon, linisin mo ang aking loob mula sa galit, sama ng loob at paghihiganti. Turuan mo kong magpatawad tulad ng iyong pagpapatawad sa akin. Gawin mo kong daluyan ng iyong awa at pag-ibig. Sa pamamagitan ni Jesus na siyang huwaran ng tunay na kapatawaran, ako'y nananalangin. Amen. Lucas chapter 15. Aming mapagpatawad na Ama, salamat po sa iyong walang hanggang habag at pagtanggap sa akin kahit ako'y nagkasala. Nakikita ko po ang iyong pusong bukas palad sa pagpapatawad, tulad ng ama sa talinghaga. Turuan mo kong lumambot ang puso at alisin ang galit, inggit o sama ng loob na aking kinikimkim. Ayaw ko pong maging tulad ng kapatid na ayaw magpatawad. Nais kong maging katulad mo, mahabagin, handang umunawa, at may pusong tumatanggap. Tulungan mo kong magpatawad sa mga nakasakit sa akin. Palitan mo ng kapayapaan ang kirot at ng pag-ibig ang hinanakit. Sa pangalan ni Jesus, ang pinakadakilang halimbawa ng kapatawaran, ako'y nananalangin. Amen. Philemon chapter 1. Panginoong Diyos, salamat po sa iyong halimbawa ng pagpapatawad sa pamamagitan ni Kristo, na siyang umako ng aming pagkakautang upang kami mapalaya. Tulungan mo kong maging katulad mo, mapagpakumbaba, bukas ang puso, at handang magpatawad. Kung may mga taong nakasakit sa akin, turuan mo kong makita sila sa liwanag ng iyong biyaya, hindi ayon sa kanilang nakaraan, kundi ayon sa pagbabagong maaari mong gawin sa kanilang buhay. Kung ako naman ang kailangang humingi ng tawad, bigyan mo ko ng lakas ng loob at kababaang loob. Nais kong maging tagapamagitan ng kapayapaan, gaya ni Pablo kay Filemon, at maging kasangkapan ng pagbabalik loob sa mga relasyon. Sa pangalan ni Jesus, na tumubos sa lahat ng aming kasalanan, ako'y nananalangin. Amen. Alam mo ba na iniibig ka ng Diyos? Sabi sa Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi sa Roma chapter 5 verse 8, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Kaso, may problema. Lahat ay makasalanan. Sabi sa Roma
chapter 3, verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sabi sa Roma, chapter 3, verse 10, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Ang lunas ng Diyos sa kasalanan. Sabi sa Roma, chapter 6, verse 23, sapagkat kamatayan ng kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Sabi sa Juan, chapter 1, verse 12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sabi sa unang Korinto, chapter 15, verse 3 to 4, sapagkat ibinigay ko sa inyo bilang pinakamahalaga sa lahat ang tinanggap ko rin, na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan tulad ng sinasabi sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw tulad din ng sinasabi sa kasulatan. Lahat ay maaaring maligtas. Sabi sa Pahayag, chapter 3, verse 20, tingnan mo, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung di rin gininuman ng aking tinig at bubuksan ng pinto, papasok ako at kakain akong kasalo niya. Sabi sa Roma, chapter 10, verse 13, dahil sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Gusto mo bang tanggapin si Jesus bilang sarili mong Panginoon at tagapagligtas? Kung gayon, samahan mo ako sa panalangin. Panginoong Jesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong kapatawaran. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen. Ito ang katiyakan ng isang mananampalataya. Sabi sa Roma, chapter 10, verse 9, kung ipahahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sabi sa Juan, chapter 5, verse 24, pakatandaan ninyo, ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Sabi sa Juan, chapter 20, verse 31, ngunit ang mga nakasulat dito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalatayang iyon ay magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Mga awit, chapter 4, verse 8. Sa aking pagiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Kawikaan, chapter 3, verses 24 to 26. Sa lahat ng iyong lakad, wala kang aalalahanin.
at lahat ng pagtulog mo ay masarap at mahimbing. Kahit hampas nitong bagyo ay dumating ng biglaan, hindi ka mababagabag tulad ng mga mangmang. Pagkat tiwala kang si Yahweh ang kaagapay mo at di niya hahayaang sa bitag ikay masilo. Mga Ngaral, chapter 5, verse 12. Mahimbing ang tulog ng isang manggagawa, marami man o kaunti ang kanyang pagkain. Ngunit ang mayaman ay hindi man lamang dalawin ng antok. Mateo chapter 8 verses 24 to 26. Habang sila'y naglalayag sa lawa, si Jesus ay natutulog. Biglang bumugso ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ang bangka. Kaya nilapitan nila ng mga alagad si Jesus at ginising. "Panginoon, iligtas ninyo kami. Mamamatay kami," sabi nila. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit naman ng inyong pananampalataya." Bumangon siya, pinatigil ang hangin at ang mga alon, at bumuti ang panahon.